So ngayong araw na to, tuturuan ko kayo ng Photoshop tutorial. So today, gagawin natin is gagawa tayo ng clipping masking or yung text. Gagawa tayo ng text and ipapatag natin yung picture doon. So ngayon, pupunta tayo sa file. New. At ayan, copyin nyo lang yan kung gusto nyo. First na gagawin natin ay gagawa tayo ng text or pwede niyang pindutin yung T or punta kayo sa tool section, yan. So pindutin natin yung T, the sign na T, pindutin natin yung sign na T para gumawa tayo ng o makapag-type tayo ng text, or pwede natin pindutin yung T. Ayan, itututok natin sa white background. Ayan, pupunta tayo sa gagawa tayo ng text, or ang gagamitin natin na text ay text, usual text mismo. Ayan, so pwede natin palakihin, and yan, kung kailan tayo satisfy sa text o sa laki. So, ang susunod ay gagawa tayo ng mag-replace na tayo ng picture. So, pupunta tayo sa file and place. So, hanapin natin yung gusto nating ilagay na picture o ano yung gusto nating ipatong sa text natin. So, hindi pa nakasubscribe sa ating YouTube channel, mag-subscribe na kayo at pindutin natin yung notification bell para ma-notify kayo sa mga bago kong upload. So yan, i-place natin and then right click mo siya sa layer, sa right, yan, right click, and pupunta tayo sa right click natin and then create clipping mask. Yun. So, pumunta siya. Nasa text na siya. So, papagandahin natin. I-click natin yung text na layer. Lalagyan natin siya ng stroke sa gilid. Or stroke nga, sa gilid nga. So, blender. Click blender. And stroke. Okay. So, dyan ang tatapos sa ating Photoshop tutorial. Sa mga bago sa ating YouTube channel, ulitin ko, mag-subscribe na kayo at pindutin natin yung notification bell para ma-notify kayo sa lahat ng bagong upload. Goodbye.